50 SPES beneficiaries naman po sa lungsod ng Dagupan tinanggap ang kanilang sahod matapos ang 20 days na summer job. Para sa detalye po ng balitang yan, kasama natin Idol Robert Reyes. 104.7 IFM Report. Tinanggap na ng 50 estudyante sa Dagupan City ang kanilang sahod matapos makompleto ang 20 araw na pagtatrabaho sa ilalim ng Special Program for the Employment of Students. Ayon sa Public Employment Service Office, Dagupan, bawat benepisyaryo ay tumanggap ng kabuuang 12,142 pesos bilang sahod. Sa nasabing halaga, 60% o 7,285 pesos ay nagmula sa local government unit, habang 40% o 4,857 naman ay mula sa Department of Labor and Employment. Malaking tulong umano ang natanggap na sahod ng mga SPS beneficiaries upang madagdagan ang kanilang gastusin sa pag-aaral at iba pang pangangailangan sa edukasyon. Ang implementasyon ng programa ay sinagawa sa pamamagitan ng pagkikipagtulungan ng Department of Labor and Employment at ng Public Employment Service Office Dagupan. Layunin ng SPES na mabigyan ng pansamantalang hanap buhay ang mga estudyante tuwing bakasyon upang matulungan silang matustusan ang kanilang pag-aaral habang nagkakaroon ng karanasan sa pagtatrabaho. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, Idol Robert Reyes, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.